Good evening, Ilocano learners! Just a quick Ilocano video lesson for tonight. Magandang gabi, Ilocano learners! Isang mabilis na Ilocano video lesson para ngayong gabi. Ilocano WLTD. Ubing. Ubing. That's our Ilocano word. Ubing means kid. Or for Tagalog speakers, sa mga nagsasalita ng Tagalog, the word is bata. Bata. Ubingak pay idi. Ubingak pay idi. Ubingak pay idi. Sa Tagalog, in Tagalog, para sa mga nagsasalita ng Tagalog, at syempre, para na rin sa mga nag-aaral mag-Tagalog at mag-Ilocano, for Tagalog speakers, and of course, for those learning both Tagalog and Ilocano, bata pa ako noon. Bata pa ako noon. I was still a kid back then. Nakakita ak ti ubing jayrwar. Nakakita ak ti ubing jayrwar. Nakakita ako ng bata sa labas. Nakakita ako ng bata sa labas. I saw a kid outside. And for our third example, para sa ating pangatlong halimbawa, apay adda kaduam nga ubing. Apay adda kaduam nga ubing. Apay adda kaduam nga ubing. Sa Tagalog, bakit may kasama kang bata? Bakit may kasama kang bata? Why are you with a kid? At yan lang para sa ating mabilis na Ilocano video lesson, Ilocano word of the day. And that's all for our quick Ilocano video lesson, word of the day. At kung gusto nyo pang matuto ng iba pang commonly asked why questions sa Ilocano, ito po yung video. At syempre, yung iba pang nagawa ko na 5W questions sa Ilocano. So, until next time, babush!